Apat na taon na ang nakalipas nang bawian ng buhay ang panganay na anak ni Aling Carmen Oroños na si Benjamin dahil sa leptospirosis. Pero labis pa rin ang kanyang panghihinayang kung napagamot lang daw sana ng maaga-aga ang kanyang anak. Marahil ay buhay pa ito ngayon. Nung una raw, nung nilalagnat daw siya, grabe raw ang lagnat niya. Tapos yung nanginginig siya, tapos yung mata niya mapupula. Hindi niya sinasabi sa akin dahil nga wala kami. Unang-una, wala kaming financial na iaano sa kanya. Naisugod pa nila sa ospital si Benjamin, pero makalipas lang ng tatlong araw, pumanaw na rin siya. Pero ayon sa DOH, hindi naman kailangan humantong sa ganito kung naagapan lang ang sakit. Libre din naman daw ang mga gamot na pangontra dito sa mga health center. Pero sa kabila nito, patuloy ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa bansa. Mula sa 1,185 noong nakaraang taon, ngayon umabot na sa 2,628, mas mataas ng 122%. Ang bilang naman ng mga nasawi mula 138 noong nakaraang taon, pumalo sa 248. Pinakamaraming kaso ng leptospirosis sa NCR na umabot ang naitala sa 1,057. In NCR, it's 333% increase in NCR. And for obvious reasons, no? So, lagi nagbabaha dito. Also, you have other areas, Region 1 and Region 3, Bataan, Pangasinan, where reports of massive floodings have occurred. Kaya panayang libot ng DOH sa mga iba't ibang lugar, partikular sa mga paaralan, para ituro kung paano susugpuin di lamang ang leptospirosis, kundi pati na ang dengue. To remind them that dengue and leptospirosis are preventable diseases that information, education, and communications campaign efforts like this is important. Sa buong bansa, tumaas ng 6% ang bilang ng italang mga kaso ng dengue. Kung noong nakaraang taon, mula January hanggang August, umabot sa 76,744 ang naitalang dengue cases. Ngayong taon, sa kaparehang panahon, umabot na sa 81,087. Tumaas din ang bilang ng mga namatay sa dengue mula 411 noong nakaraang taon. Ngayon ay umabot na sa 418. Kaya paalala ng DOH, sa oras na makaramdam ng mga sintomas, agad magsadya sa ospital o kaya sa pinakamalapit na health center. Para sa Unang Balita, Oscar Oida reporting.